Tsatsambahan yung tunog eh. Kaya kami nga pa ng konti na. Paliwanag. Blue. Yung wallet, yung kasama ng ano? Kasama ng sa baboy. Ginawa ko yun. Sa kulay na ay yellow. Ginawa ko yun sa kulay green. Puro ko yan lang.
Nagkambahan nga lang. Nagkambahan nga lang.
Natanggal? Tawa ka sumigaw. Tampulingin, tampulingin. Paano? Tagkal sila eh. Ay, alam ka na. Pag pinakoy ka, hindi baka natatanggal yan. Sigurado yan. Basta iba ng kaso na. Pinitawa na ganyan, di ba? O, mamaya-maya. Tanggal yan. Sigurado yan. Alam ko na yan eh. Ano ko na yan eh. Puta, bali na naman ang hagis oh. Ay, ako. Sige na. Ay, naka na nga. Sabong papay na yun. Pero ako tayo.
naman doon, walang kalaban sa akin. Ito naman, walang kalaban-laban yung tuna. Dalawang sipat yun. Patuloyin ko na. Oo, ganyan. Layo naman, oh. Oh? Okay. Okay ka ng tatlo.
All.
Agis eh. Ay, wala ba? Ikaw pa niya lang nakakakaan. Talaga na tayo. Saan po mo? Kaya mo na.
mo na. Timbang mo na. Parating na yan, magagis ka na. Ako, balik to. Sino kasi? Bakit kaya? Balik kaya sa kaway. Aray, kung gawin sa kabila. Wala ka talaga. Siya. Camera na. Kaya tignan ko sa napupunta yan dito. Dahil mo alam, Jay. Ilan na ngayon? Kaya mapunta sa hapon. Ayan. Mukhang tanghali na naman yata ito, ha? Tanghali na naman ito.
ganito. Okay. Pagko sa bakit wala na. Ay, nako. Kahit pang rasa. Machete J. Oh, mali eh. Tawagin. Tantira yan. Anong klaseng pag yan? Sorry.
Balik tayo ng isa. Isang babol. Ito namin kung mga nakagsero isang babol lang. Okay. Uy, balito. Ay, ka, balito. Hindi nakakita pa ang balito. Balik ka naman dito. Hayaan mo lang yung date, ganun talaga. Plastic na eh. Kaya kami ako pupunta ng naman. Yung nakakatawa ako. Balito. Ikaw mo na magkali. Lapit. Okay na yung malapit. Malapit.
Ito. Huwag na lang. Tawatan ni Papa. Check ulit. Sayang to. Huwag na lang ang babaw ang lampas. Hindi yung... Brad, hindi, patay.